loves! Welcome back to my YouTube channel, Nazieh here. So, ngayon guys, magmumukbang tayo ng Filipino food. Ano siya? Typical Filipino food. Meron tayong boiled rice, merong fried rice, suman, chicken lang siya na fried lang, and I have cherries, and ensalada na meron siyang alamang. And I made this water for me. Lemon water siya. No sugar. So, get your food also, guys. And kain tayo. Umpisa na. Medyo lumamig na siya. Yummy. Ang sarap nito. Ito yung chicken ko na binili sa Lidl. Sarap ng skin. Crunchy pa. Yung ensalada ko, meron siyang sibuyas and konting spring onion. The best talaga pag may alamang or bagoong ang pagkain, no? One down. Kayo guys, anong kinakain nyo ngayon? Ang sarap kayang kumain pag nanonood ka ng mukbang. Ginaganahan ka rin kumain, no? So refreshing talaga pag lemon water. Binili namin tong alamang guys dun sa Wingyet.
Mm. Ubus ko tong rice. Mm. Parang ano siya, semi-boodle fight, pero kokonti lang yung food. Itong suman ko, guys, ito is Chinese suman itong mga to. Ito lang yung cassava suman na parang sa atin sa Pinas. Maglalakihang subo, no? Skin. Sarap talaga. Bale, ito pa lang yung pinaka main food ko for the whole day today. Kaya medyo tom goods. Gutom. Napapatingin ako sa screen, guys, kasi nagpapakita yung mga notification sa YouTube. Ito siya. Tanggalin ko na yung hawakan. Tada! Diyan na lang siya sa gilid. I-mix ko na lang sa rice para makuha yung sauce. Simple food pero masaya ka na. I mean ako pala. Masaya na ako sa ganito. Napamukbang ako, guys, kasi naiinggit ako sa mga masasarap yung mga kinakain nila. Ano ba? And by the way, guys, naghugas ako ng kamay. Maybe some of you are wondering bakit ako nagkakamay. Tapos hindi niyo ako nakitang naghugas ng kamay. Tapos yung ating rice. Crunchy ng onion. Ubus siya, guys, oh. Ubus yung ating rice. Hindi lang masyadong halata kasi yung nagre-reflect yata yung rice sa foil, yung natira. Ayan lang siya. Ang sarap, guys. Sarap! Banatan naman natin tong suman at cherry. Ang tamis. Matamis tong cherry.
Ang dami nang naglalabasan na cherry ngayon sa mga grocery store. Ingat lang sa buto. So juicy. Unahin natin to. Hindi ko masyadong na-miss to kasi nakakabili kami dito. So, yun, nakakakain kami paminsan-minsan. Kaya hindi ko siya masyadong miss. Ang hirap lang niyang nguyain. Masarap din siya guys, parang lasang Pinas. Yung gawa sa Pinas. Ito, favorite ko. Masarap ito. Nung una kong binili to guys, akala ko yung suman sa atin na yung rice lang. Pero hindi pala. Chinese siya na style. Meron siyang ube sa loob. Ayan. Kaya masarap siya. Sticky rice siya. Medyo yung sticky rice niya is napuno agad yung SD nung DJI Osmo Pocket ko. So, swap ako dito sa phone. And ayan na naman, ang hirap niyang i-full screen na makukuha yung buo dito. So, pasensya na kung hindi makita lahat. Ang sarap nung ano niya, oh. Kita nyo, guys. Yung kanyang taro. Hindi ako magsasawa talaga dito. Meron pa sa isa sa kusina eh. Tsaka pinatikim ko sa kapatid ko at saka sa nanay ko. Nagustuhan naman nila. Happy tummy na naman ako, guys. Ang higpit naman nilang itinali to. And ito rin, nakala ko, yung suman na kagaya sa atin, pero hindi. Meron siyang black bean sa loob. Masarap naman siya, pero hindi ko siya ganun ka bet ba. Meron pala siyang toothpick. Hindi ko rin mawari ang ano nito eh. Ang lasa, parang matamis na medyo may salt siya. Ayan. And meron siyang sabi meron siyang coconut. Coconut na may banana. Hindi ko masyadong gusto to, guys. Ayan siya, oh. Parang feeling mo karne yung nasa loob eh. Hindi ko to uubusin. Hindi ko gusto. Strong yung lasa ng black bean kasi niya. Yung itim-itim dyan is yung black bean.
Tapos yung cherry. Worth it naman yung price ng cherry na $2.99. Try ko pa rin to. Ayoko kasi nung nasa gitna. So that's all for my mukbang for today, guys. And please don't forget to give me a huge thumbs up and subscribe to my channel. See you in the next one. Bye! Bye!